idol. Kago! Of Inday. Mga brother, kumusta mo diha sa inyong sibianan sa MOR 101.1? Hey brother, what's up? Itago na lang ko sa pangalang Boyet, Just call me Boyet, a.k.a. Tiobs. aka Juice. Lumulupyo sa Katalunan Grande, Davao City. From Catran, Davao City. Pero tingatang-atang nagotin yung hindi tanini sa barangay ba? Waman mo ang hidri eh. You know, Dolanday, I've been waiting for Inday Tanini. It's been a long time ago. Asawa na ko si Melissa. My wife is Melissa. O siyempre, And of course, kung man nato na malikayan kay Gopong Taong Buddha, you cannot accept that in the mind of we're gonna upload it in the job and the window in the stream. di na to malikayan. Ngaluyo sa to kami nyo, doon nagyapoy maibog ka na to. Well, to tell you frankly, after in the dark, there was a lightning. Si Angeline. Angeline. Yes, it's Angeline. Si Angeline. Ang akong ka-secret affair. It's my secret affairs, Angeline. Wa masayo ng akong asawa ni Ini Dolanday. My wife is nothing. Is knowing is blinded. My wife is Salis me. Salis mi. Salesian. Ang tinuod, okay ng tatuapan. Honestly, you know, that's true. Nagsugod ang tanan sa diyang nagkasakit ko. And this is the story of the stagnant of my life. When I sing this, Buyet. Si Paulan dia kayo, kanang ulat. Pagkapangila, tabi itong suka, bi, katong haplas, bi, mara ba doon siya ikuan daw, kay, basta sige pangila. Asa makadi ka magawas ha, kay ulan kayo. Kinala ko mulakaw. Kinangan mo lakaw. Kita kang ako sugay ulan. Di mo balik Lis lang. nga gud, bi, kang ilong, ma. Masudlan kang ulan. Sa nastorya ni mo ba makasakit na pong kagbuot ba? Sige na, ikaw, ano ka magawas-gawas lagi? Kinala Hindi ka lagi. pwede magawas kayo, sige managahan mo. Di gitawagan ko sa buso, kaniyaran ni si Pangita sa kuha. Sa runo sa nang oras sa quarter to 12 na. Kabalo biya kas panahon ron nga ang ulan dili mahunong-hunong. Ay, basahan yung text ni Busyani, oh. Be. Oh. Asa na ka? Meeting na ta. Oh. Grabe pa na meeting, gabiin naman pagkaayo. Dili.
dinner man. Di asawa man na nga. Malay ba na mo mag-ulan, pero... Alas city sa gabi kinahanglan na mo mag-dinner. Sige. Antay ka ha, pag nagpayong. Nairingkot, oh. Drink ko din, laing na brana eh. Sige na, agwantahan na lang ba? Gusto ringkot tayo, wala manigihalan na ba? Nanimaho, Sino matulog ha? Ano na sige, pagkuha na, kapalubyak ng tugno kay balik tayo na ha. Lagi mo balik kayo ko tayo. Tarong pa. Lagi, sige na. Kabuyit ha. Taas na. Ipangita na ko ba? Taas na ng suwang ni mo. Sige. Ito ko babay. Sige. Pasensya na ka ha. Adugay ko. Nakutan ni mo, ay dugay magayo ka. Wabar mo ko sa kamil. Anong kalain na? Angel, ano kalain? Nagtapis na lang ako. Igaulat ko ni mo, dugay kayo ka. Ay, sus, na naman ko. Ini si Karing-Gari. Dari. Ginang doon ay dugong Espanyol. Bayet, lipaya ko karong gabi eh. Ay, bahala ni mo. Kasi mag-unayay ra. Dasot kayo nagkahintang nga to bang tago-tago pero wala gusto na ako. Kinadri ang trilogan challenge. Kayo, boy! Hey, masigaga man sa gatsoy! Ano ka na silingan ni mong bato ra ba di ba? Diliun. Sabi siya nga ito gamay ng kotel. Masigaga tayo gamay gatsoy! O, na. Isig saba, diyo. Gatsoy, tingin na! Man mo kayo na, boy! Una-unahan na lang ha. Ako si George Trigan. Ako si Lala. Kaso manig baliboy mong dalungkan. Dahil lagi ka ay! Dili ang kuhay! Six, may pabalihan sa'yo, pakita mo likod na kagbugas! Magbuot naman inuong ka. Wasan sa tagana na, Joy! Kung imong six, may patalikuray ko, lagong kay kagkigol! Ito, isa na lang ka. Sige, silip ba to? Pwede lang. Uyit pa. Ayaw pa. Hinayay na. Ang bahala sa inyo. Patay! Karas kabuntag naman ang kaningon. Patay ko sa basawa ninyon. Sino mo ito? Ay, bayat! Bayat! Ay, nagpalakan siya kay Nato. Ay, nagpalakan. Sige, nag-uwan ko kay. Nabili ng iyong brief. Kitang... Mayo kay
mata na rin ka? Oh. Sa'yo kayo ko nagbughang Sa'yo kayo kinubuka lagi kay grabe na mitingan, no? Sa naurasan yung grabe yung mitingan, butagan man. Wala ka kabantay na kauli ko. Kita ka lang mata, lagom na kayo? Ha? Tulog na kayo kapag abot na ako. Tulog, ha? Tulog yung mata, ay ko kailangan tulog, ha? Ha? Ay ko kailangan tulog. Ito, pati nagok na niyo pag abot na ako matungat. Ayaw ko wala na. Ito, nabog ko. Gusto ka, layo nun ako ni akong istorya, dili ko magbinisaya. Dili, pamina sa ba? Sige na ba? Sa may problema ni mo? Ano sa problema? Palutan na niyang kamot ba? Sige, kuhan ba? Sige. Habol mo nga nangatsal pero ay. Grabe na mitingan. Ay, oo, nalangan yun. May kidagang kay nami project na tirahon pohon sa kuan sa may mandog. Mau ba? Mau ko na utanan na. Mau ko na utanan. Unsa mong ka? Tanawar ako na binughan ako mga... Binugha! Bilang ako kayo binugha niya. Buga, ay ko katika-tika. Ay ko ikatika buyit, ha? Wala pa ka. Ay ko ka na nakapag-istorya ba, ha? Ganina na ba yung... Usap kong orasa dire. Wala. Ako tanan na si Michael. Gika nagsabay mi. Kaya nagatod sa kuwa gabi. Uli lagi ko. Michael, pagkataon ng igatod video ka ni Michael, ha? Oo. Michael, wag ka nang ipasunod sila para kaduyan ng ramang kanina niya. Magkakod ka! Pariyara mo, anak! Gusto mag-away na lang daan eh. Ang dili man ako may nagwala na nag-trigger nga mag-away, ikaw man? Ha? Lakilat na yung kabudagan na ka dito sa kamutihan mo na. Ang kadaod mo. Ay, wala na, ha? Ay, tayo ko, Drake, ikaw ba? Drake, mutag ni. O, lagi na mong iyong kwan, masaligan ba? Sisi, Drake, ikaw gina ni mo eh. Mangita lang siya gabi. Buyan ba? Sakit ang imong suwang ba? O, lagi tayo, maluya na pa tayo kung naong kunin mo. Sa mukha niyo, ay, tarabi! Imo mo ginagtripan akong suwang. Donut ba ka? Ano ba? Bangagan ito ka ba? Gusto ko bangagan ito, ha? Ayaw ba? Malagi na imong saligan, malagi na imong saligan ba? Bili ka. Tara na, magurabi ako, bahala ko ako'y tulog, maligo na lang ko. Iyet, doon sa kayet. Nangurog ka. Hindi sumilang yung mata. Nangurog. Hindi Kalintura ko, ma. May kalintura ka. Naingon sila pag kalinturahon daw narita ng tanahon ako ni... Bibi, kung ihakaw pa ba ni... At ihakaw rin na yapon niya. Kalintura ko, ma. Kumbrosyon, ginoong. Sumilang pang yung mata. Miyangan sa yuta, binuko sa akin. Dahil ko na hospital. Tara yan. Nandun na hospital yan. Sakit akong pana, Dok. Pero nangurong ko kita dyan sa ang mga mata, Dok. Init kayo dyan, Dok. Dali mga 43 ang iyang kalintura, Dok. Galimang ka na niya, plastic abo, palitabok, Dok. Doon kayo. Mrs., ayaw ka pala kayang sakit sa imong bana, UTI, ha? Sige mo galing ka, junk foods ni mong bana, maling, grabe kayo, taas kayo yung kalentura, grabe kayo, acidic kayo, ha? Bawal mo ang junk foods.
Tingaman ko, Dok, nga di man ginamukhaon og junk food akong bana, Dok. Di na kayo nagbitbit og tubig, gani? Magbuot naman hinoon ka sa ko ang findings hinoon. Sige, masakay mo na. Nasiya gamay nga gibati pero gani gamay rin eh. UTI, ang pinagagrabe, UTI yan. Ang iyang platelet niya, nitaas ni gamay pero ang UTI, sige, kaya ako sa istorya ni mong bana, ha? Doon na dito. Ano pagkausan man ko nimo? Nga, asawa man ko. Mrs. Kaya basig madaot yung bana o niya naaka, kabalo niya kayo bana nga, tanaw ng asawa mo, sulirap na yung mata. Ha? Ako istorya ng bana, ako isultin niya. Okay? Sige, papalito ka na kong tambal. Dito ka sa pharmacy, ha? Sige, wala rin na. Sige, Dok, sige, Dok, sige, Dok. Dok. Uy. Dok, salamat, Dok, ha. Gayilo, roro yun yung bata. Dok, kung saan yung ko sakit, Dok. Akong gino. Kinood ba yung TI? Di mo ko tigkaog. Heavy naman ang ginakaon, Dok. Pero wala ka ka-opsis et. Wala ka ka-opsis et. Di mo tigkaon na ng mga pewi. Katong Red City Horsey, wala ka na. Pero akong Hindi ko mahilig na, Dok. At mga... Bisag unsa pa na, Dok. Di ko makaon na, sakit din ako, Dok. Ang imong sakit, ako lang giingnan ni mong ba asawa nga UTI, pero ang imong sakit, muna imong sakit, oh. Tinood ka, Dok. Nangihi ka ni gunit ka kaya yan? Sakto ako. Sakit ka ihi, Dok. Papangihi di mo ni gunit ka sa pader. Sandig pa akong ulo, Dok. Gusto ko na yung mga Oo. Bawa ka na imong sakit. Ay, pati ka na Dok, natambalan na mo ni Dok. Natambalan na ako na. Salamat kay Dok. Ako'y bahala. Ako lang gitambalan. Ang niresita, pag di ka pa rin, ang maniresita, oh. Ang pangalan na Oplok. Gi-oplok. Salamat kay Dok, ha. Thank you. Thank you kay Dok, ha. Ay, pasalamat kay Naagi Puguan na. Nga ni Dok, isa ka ni ba isa ka tilinig mangihi ka. Gani, ako, alahin ito ako, ah. Sige, Dok. Pag-iinan ko sa una, akong ulo na subos. Dok, salamat kay Dok, ha. Basta kay mo na, ha? Sige, Dok. Thank you, Dok. Panagsahi na po, lagi panagsahi po. Hindi ako, Dok. Hindi ako, Dok. Natagam na ko, Dok. Baba. Mayo. Salamat kay Dok, ha. Sige. Baba mo dati yung asawa kay padulong na doon. Adol ako. Kalas ko may nagiluwas ko sa doktor. Oh, Chay! Nanay ka, Chay! Nakoy na lang ang rambutan! Nasaan yung sakit? Nagingnan yung sa boss ka di ko ka-duty. Ako mag-ingnan! UTI ko, urinary throat infection. Dahil hindi pa kayo din, mag-iilo na kita! Di po kasi paunoy ko ba? Masalamin, ako na natin ang boson, be! Okay! Okay! Ano mo, itin mang tayo, di ay raman dahil, Dali kayo yung magugko niya sakit may ihiba sa may UTI sa mangga. Ay, rambutan ay, magusto niya kagay ko nilang putas, tiri! Hay, noon sa mga gabi! Kalas, girl. Jen, ano ka dali? Jeline. Kisa man eh! Si Angeline ba? Si kauban ako si Chay. Si Chichay. Ay, Chichay! Nagkidalati ka mga prutas para dali ang kamaayo. Noon sa kanayon sila masakit. Anak ko, ikaw yung danani ba? Ko lang, UTI lang ko. Pariuta sa sakit mo ni UTI mo ka? Tayo ko asawa. Pwede lang yung mga bisita dali. Ano ka naman mga babae dali? Amang, kauban ako sa trabaho dahil si Chichay. Hi! Ano ba nakita naman mo? Oh, nakita naman niya! Oo, nakita namin ito, ta. Ika lang isa, kisa man ang isa. Ay, ako si Angeline!
Angeline? Oo, kanang kauban niya po naman sa trabaho na. Oo, karon ako kakita lagyan niya. Pula-pula malagi nigmata. Ay, shadow. Di ba Chay, kauban na to Chay, bagong hire? Bagong hire, ano? Bagong hire na! May nagdala ko mga prutas para dali na maayos sa Mayo. Boyet. Kay, di ba namin ni Sir Boyet? Uy, wala mo siya sa opisina. Milaw ka ayo. Salamat kayo sa inyong pagduwa sa kong bana, ha? Salamat kayo. Chay, ba't siya narito na na? Na, magchika pa gani, Michilik. Lain ka laki. Bagong na ko, ano ba? Sa mga kabuyit, sa mga sakit mo din ron. Ano pala ko naman minimo? Naman, ate, wala ko naman ni ate. Ayasang lakaw. Ano lang, chika-chika sa atang. Ano palakuan mananimo sila? Diligina pa rin trabaho sa mga ka. Dili sa mo. Wala na may trabaho sa orasa. Ay pa may magsakit akong puso na sa magsakit akong luganan ni. Sibot na Chay ba? Sibot na ba? Kasi lagi na kalalaki, wala na nagsilawi na lalaki. Sibot na. Wala ko pilit. Hindi mo suwa sa awa. Wala ko dali na may lutilutong di ka. Lutilutong, Jill! Sige, Mario, kayo mo nang hilutin ako man. Hilot-hilot na kayo para wakang kibla. Bilis ako si Entil, maghilot-hilot po. Gusto, pakumbulson na lang. Asa ba rin mong bana? Lagi kumulsan man ni Dok. Dok, sabangin, Dok! Dali na. Gawas. Dali. Hungungan na ako ni. Gawas. Dok, kasi kati-kati pa ang dextrose ron. Ito ang dextrose. Dok, inang bawal bisita dali Dok. Katas kong Sili, sulit. pwede ka sa raman na yung mga sakit ni mo, yung bawal bisita. Dok. May nag-AIDS na. AIDS na kayo, dali na Dok, mo. ako'y bahala si Dok. Sige na Dok. Baba. Hoy, bawal bisita dyan! Bawal! Dok, kita ka ni Dok. Kita ka ni mga bayanan ni. Ganahan ka, dili. Kupahan naman ba yan? Pili lang diha. Kung sa'y gusto na ko, tumana lang. Kana ako gusto ka na ikaw, kana model. Ako'y bahala ni ha. Pagkarong bitaw niya, Dok. Sige na. Ibalik na ko ito yung sakit ni mo. Di lagi. Sige. Hoy, bawal ang bisita! Kuliah bisita! Kuliah buyag! Ako, Dok. Usaman ko, PK ko, asawa man ko. Bawal ka! Madam, bawal ka rin, madam! Bawal mo doon! For doctor use only! Kana Dok, papawali kita na Dok. Tarong ito? Ako ni bahala liwan. Mahal biya ka na wala mo kay kwarta di Ako lagi bahala. Kabalo biya juga di ko kay kwarta di may pasyente. Pagtarong ka rin, suka tulong ko ka ito yung clinic din. Mara ikaw rin pasyente na ako. Bantog lang laing. Kita ka rin payag-payag rin akong clinic. Daga na kayo tinusukan. Nasa? Hindi na kita kabalo mo dextrose di. Dugay, ginamit na nadaan ng dextrosa na. Ay, dami na makaulig balay eh. Daddy! Oh, anak! Yay, nakauli na dyan ka, Daddy! Nakauli na ko. Ano na yung mga robot-robot, oh. Thank you, Daddy! Mang,
Salamat bangay mo kung yatiman sa ospital. Ay, okay na ka na. Okay na ka na, pang. Maganda ito kanya, nagpa-order mo ko sabaw. Salamat kayo. Sige. Sige, mag-ipos ako ng mga gamit mo. Putang sa ako yung kwarto, ha? Dagang magagipalit na sudan. Sabihanan, dagang magipalit sudan. Karon nga, napsay na kung wala ko'y sakit na kaluyan ako. Magbago na dyan ko, di na dyan ko magara-gara. Pinuutan na dyan ko karon. Di na dyan ko mo magbinuang pa. Mang, dali na, andam na ako ng mga pagkaon na nandari kay kabalo ko, hago pugay ka, ako na lang ni-prepare na mga ano ta, tawag ng bata. Ano na ang nang dali? Yeah! Pang na yung mga bisita niya, pang! Ay! Kanton pa! Ayet! Ay, Sir Boyet! Siyap lang kay Kayet! Ano na ang nang dali? Invite mo na si mga asawa nga tali namin mag-dinner! Hi, welcome! Hi! Hi, ate! Lingkod. Namiss ko ka na mo, ate! Ay, ako po, namiss ko tamo. Kiputan kayo mo sa kong bana. Ay, mga unta. Ano na ang nang dali? Ay, sa may gusto niyo mo, pahilot ka? Bitaw, ilutod ka na mo! Kanya na pahilot kayo, mga sa ka, ha? Best friend naman si mong asawa, oh! Mama, salamat kayo pala sa ospital, ha? Yet, di ka kailangan, Yet! Uli na mo. Yet, hindi ba kaya makita naman mo pirmi? Makita na pirmi! Bitaw, Yet! Kapag na magtago-tago! Basta man, ito po pilo ninyo. Dok, grabe mga dok, di man nagkapili at akreditan, di ba nyo ka akreditan sa magsakero sa mga doktora? Nadjambahan lang. Nadjambahan lang ito pagkaayaw. Wala ko sa kapili ko sabay. Gutom na kayo, wala yung iluto din sa klinik. Brad, salamat kayo to, ha? Paberde kayo sa katong imong manggoy ni mo. Ayun sa gito. Ayun sa When we are together, rainy days blowing in your eyes. Tell me where's the way? Nagka-amigo hinuon. Si Angelino ang akong asawa dulanday. Usahay, maato si Angelino sa balay nga wala si Mrs. Sibat ko kay basin niya matintal na sag ko. Hindi na ko gustong matintal pa. Muna, nagbago na ko karon na binakay 2013 na. Hindi na ko gustong magkasakit pa. Patukar na lang ko sa mong timsong sa asawa tung ulitaw dalaga pa mi. Inyong suwat magtatampo. T-Hopes.